hindi ko siya inaaraw-araw or gabi-gabi kasi baka ma-irritate yung balat ko. Ayan, si Mamang Sorbetero. Anong tinda niya? Ano na yan? Hi, it's me, your skin bestie. Welcome back to my channel. Kita-kita ba na excited yung mukha ko? But before that, I'd like to welcome my new subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At eto na, I am really excited to do this video. Kasi alam ko, besties, na marami sa atin ang gustong magsubok ng retinol pero medyo takot. Kasi may mga horror stories tayong naririnig na nagkakos ng irritation, ng redness, yung mga ganyan. Totoo naman talaga po yan, pero maiiwasan natin yan kung gumamit tayo ng magandang produkto. Itong Neutrogena Rapid Wrinkle Repair at Olay Retinol 24 ay dalawa sa produkto na masasuggest ko na gamitin lalong-lalo na sa mga gustong mag-umpisa ng retinol. Pero, ano ba ang bagay sa skin type nyo? Malalaman nyo yan, besties, bago matapos ang video na to. So, now, let's begin. Ang highlights ng Neutrogena Rapid Wrinkle Repair at Olay Retinol 24 ay alcohol-free, essential oils-free, and fragrance-free products! Besties, bago tayo magkalimutan, I am your skin bestie. I am a skincare fanatic. I am not a skincare expert nor I'm claiming to be. By profession, I am a singer. Kaya lahat ng maririnig nyo dito ay pawang opinion ko lamang sa isang produkto or mga produkto. Kaya kung musika, check. Skincare, check. Eye trip mo. Please like this video and subscribe to my channel and click the notification bell below para updated ka sa mga videos ko. Ang mga key ingredients ng Neutrogena Rapid Wrinkle Repair ay glycerin, ascorbic acid, at hyaluronic acid. Ang glycerin, besties, it keeps our skin moisturized. Makikita natin tong ingredient na to sa halos lahat. If hindi halos lahat ata ng moisturizers, hindi na ito mawawala. Pangalawa ay ang ascorbic acid. It is a brightening ingredient. Maganda siya, besties, gamitin kung meron tayong mga hyperpigmentation. And also, it protects our skin from sun damage and it reduces the appearance of our wrinkles, dark spots, at kung meron tayong mga post-inflammatory hyperpigmentation. Pangatlo ay ang hyaluronic acid. It can help increase the skin moisture at ganun din parang vitamin C. Nakakatulong din siya para ma-reduce yung appearance ng wrinkles. At sa Olay Retinol 24 naman ay niacinamide, retinol propionate, at dimethicone. Ang niacinamide, it is a pore minimizer and keeps our skin firm and healthy. Magandang gumamit ng niacinamide, besties, ang may mga oily skin kasi it reduces the oil production. Pangalawa ay ang retinol propionate. Ito, besties, ay isang derivatives ng retinoic acid. This one is less irritating. Ito talaga yung pinakagusto kong ginawa ng Olay kasi dalawa yung retinol sa isang produkto. Pangatlo, besties, ay ang dimethicone. It is an effective moisturizing ingredient and can keep our skin smooth for a long period of time. At ang pinaka-main ingredient ng dalawang produkto na to ay retinol. Marami, besties, ang benefits na makukuha ng balat natin pag gumamit tayo ng retinol. It minimizes breakouts, regulates oil production, reduce fine lines and wrinkles. It also boosts our collagen production. It brighten dull skin kasi meron din siyang exfoliating effect at marami pang iba. Kaya siya, besties, ang tinaguriang 5-star sa lahat ng mga skincare ingredients. Ginagamit ko siya, besties, sa gabi.
4 times a week. Halimbawa, Monday, Tuesday, retinol. On the third day, pag Wednesday, chemical exfoliant. Kasi kailangan pa din natin mag-exfoliate mga 2 to 3 times a week. Pero para sa akin, twice a week, okay na ako. And speaking of chemical exfoliant, eto tip na rin, besties, kung gusto nyong gumamit nito, BHA para sa mga oily skin, yung beta-hydroxy acid, ang pinakasikat na BHA ay salicylic acid. Sa dry skin naman ay alpha-hydroxy acid or AHA. Yung ginagamit ko, glycolic acid. At sa sensitive skin, yung PHA, polyhydroxy acid. Ang sikat sa kanila ay ang lactobionic acid. Yun yung pinaka-gentle na exfoliator. So yun, besties, tip na rin kung gusto nyo mag-exfoliate. I have nothing against mga Rejuve na lumalabas ngayon, but I think chemical exfoliant is a better option. So yun, at mabalik tayo sa retinol. Ayun, hindi ko siya inaaraw-araw kasi baka ma-irritate yung skin ko at yung pagkakasunod-sunod ng routine ko sa gabi. Pagkalinis ko ng mukha ko, maglalagay ako ng toner, and then after that, essence, and then after that, yung serum na niacinamide na 2% with Centella asiatica, and I'll leave it for mga like a minute. Yung hindi pa ganun ka-dry, dun ko ilalagay yung retinol. Gusto ko kasi yung damp pa yung skin ko. Pero itong dalawang produkto na to, either damp or dry skin, pwede siya. Pero personally ako, I prefer na ilagay ko yung moisturizer on a damp skin. Eto na! This is the most exciting part. What are my final thoughts? Besties, if you are considering or if you are thinking to incorporate retinol in your skincare routine, yes to both. Okay? Maganda pareho. Pero, syempre, let's look at this product closer. Ito, ubos na si Neutrogena, pero para makita nyo, ito siya. So, this one is thick. It's thick, it's viscous, sticky. That one. Compared to, ubos na din pala yung Olay ko. Okay. So, kuha tayo ng konti. This is Olay. As you can see, it's silky, it's whiter. Mas maganda yung lapat niya sa balat ko. It is very smooth. Personal preference natin ang mangyayari dito, besties. Kasi both products I can really recommend for retinol beginners. Parehong maganda. But personally, kung ingredients yung pag-uusapan, mas gusto ko si Olay Retinol 24 kasi dalawa yung retinol niya. At kung yung feel naman sa balat, Olay Retinol pa rin ako. At yung effect niya sa balat ko, when I use this one, mas gusto ko rin. Kasi si Neutrogena, yung ginamit ko siya, the next day, talagang hello pores! Dry yung balat ko. So, pag gumamit ako ng Neutrogena, or nung gumamit ako ng Neutrogena, kailangan ko pa ng extra layer ng moisturizer. Dito kay Olay Retinol 24, hindi na. So, ang conclusion ko dito, besties, etong Neutrogena Rapid Wrinkle Repair ay bagay sa mga oily skin at combination skin, at itong Olay Retinol 24 ay sa mga tulad kong dry skin. Besties, sana nakatulong ako sa inyo kung ano yung pipiliin nyo sa dalawa na to. At the end of the day, it's your skin, your choice, your money. If you want to purchase these products, I have the links down below para one click away na lang kayo. Etong Olay Retinol, besties, nasa 48 grams for 1,600 pesos. Ito yung galing sa Amerika. Pero meron din tayo sa Watsons, 50 grams for 1,999 pesos. At ang Neutrogena Rapid Wrinkle Repair, 48 grams din. Pareho silang dalawa. Nasa 1,480 pesos. So that's it for today, besties. Again, I'd like to remind you all, patience is key when it comes to skincare, and always
pay attention to your skin. Bye!